Masabi! So, today, magluluto tayo. Ulit-ulit, saglit. Bakit naman? Saglit. Sarap! Ang plastic naman. Sarap naman talaga. Baya, masarap siya kasi nilagyan ko nga ng pampaasim. So, okay, so today is April 4th. So, magluluto tayo. So, I got some comments na gusto daw nila yung luto-luto. So, on my Instagram story and Facebook story, madalas ako mag-post ng mga ulam. Ulam serye ang tawag ko doon. So, this time, i-video na natin para bongga na. Gusto mo yan? Okay, for today's ulam, hulaan nyo. Comment down below kung ano ito. Ito ang ating mga ingredients na kakailanganin. Garlic, sibuyas, meron tayong luya, dahon ng malunggay na frozen pero thawed na, then sayote, and of course manok, any parts of manok, yung may buto para mas masarap. And also meron tayong aking favorite, ultimate favorite, galunggong. So, mainit na yung ating mantika. Kanina ko pa yun nilagay eh. So, unahin natin mag-isa. So, unahin natin onion muna. Onions. So, isa-isa. Isa lang yan. Then, lagyan na natin garlic. So, for sure may idea na kayo kung anong niluluto ko, pero bahala kayo mag-isip kung ano yan. So, that's onions and garlic. Tayo natin konti ang maluto yung garlic ng konti. Cubes. Beef to, pero pwede na to, talo na to. May flavor din to. So, beef cubes or chicken cubes kung meron kayo. Medyo okay na yung ating onions and garlic. Hindi natin ang ilaw. Yan. Okay ba yung ilaw? Wala kasama lalo. So, ginger. Yan. Isa-gisa. Isa-gisa. So, habang niluluto natin yung onions, garlic, and ginger, ilalagay ko na yung chicken. Where's our chicken? Our chicken. So, I prefer yung may buto. Thai pork ba yan? I don't know. Basta may buto kasi para pag nagsabaw siya, malasa. So, nilalagay ko na yung manok, chicken. Here. So, ano natin yung heat. Okay, that's that. And also, kakailanganin pala natin ng pampalasa. Say, patis, salt, pepper, mamaya na yun. So, kakailanganin natin yung mga yan. Pampalasa. So, lagay lang natin yung chicken dyan. Hantayin lang natin luto siya ng konti. There.
Actually, lagay ko na kaya yung patis. I don't know. Alam, takpan natin. Natin ang takip para maluto yung chicken. At medium high. Hi! So medyo naluluto na yung ating chicken. So, baliktarin ko lang para yung kabilang side naman. There. Kita nyo ba? So now, ang gagawin natin, ang gagawin ko pala, patis! Pampalasa. So, tansya na yan. Bahala na kayo. Yan. Lagyan nyo na lang patis. Para lang ipampadagdag lasa din yan. Siguro mga ano yun. Mga 5 tablespoon. I don't know. So, nilagyan ko na ng patis. Balikan uli natin mamaya. 2,000 years later. Hi! So, kumukulo na siya. There. So, medyo matigas pa yung sayote dough. So, hayaan lang natin kumulo yan. In the meantime, lagyan natin ng pampalasa. So, yung cubes natin, cube pala kasi isa lang. So, there. And, a little bit of salt muna. Siguro mga 1 teaspoon muna. Kasi hindi pa natin sigurado eh. Kasi lagyan ko lang ng cubes. There. And, peppercorns. So, pag ginagawa ko kapag nilaga or mga inting may sabaw, ginagamit ko yung peppercorns instead na ground. So, yan. Gusto ko maraming pepper, masarap. So, that's about 1 teaspoon. Yeah. Lagyan pa natin. Masarap yan. And then, haluin lang natin konti. Bango. Amoy ko na siya. Tikman na natin kung anong naging lasa. Wala. Lalagay ko na rin yung pampaanghang. Sining haba. Sarap to. Yeah. That will add another level. So, subukan na natin. Sarap. Lasang-lasa na siya. Laban na. Tignan mo. Tignan mo. Dali. Oh, ito naman. Look ka sa camera. Okay, ating tester. Sarap. Sarap na? Pwede yung chicken. Mamaya na. Few moments later. It's almost done. And this is my secret weapon. Mag-zoom. Ha? It's my secret weapon. So, okay na to. Lalagyan natin ng ganito. Ito ang magbibigay ng ibang level sa ating... Paano mo na siguro yan? Lahat. Hindi, ano ko pa nga eh. Titikman pa natin yan kung ano magiging Sorry. So, nilagyan ko ng sinigang mix. Ano yan? Sinigang sa sampalok. Ang init. Hindi, masarap pero mainit. Lahat na natin. Iyan, nilahat ko na.
So, hindi siya tinolang Try natin. Ang sarap. Panalo. Paano siyang sinampalukang manok? There! Sinampalukang manok pala. Kala niyo tinola, no? Dahil okay na siya, lagyan na natin yung ating final ingredient. Malunggay. Para healthy. Sarap ng malunggay. 2,000 years later. On to our second ulam! All-time favorite! Gigi Hadid! Galonggong is in the house once again. Shout out sa mga mahilig sa galonggong like me. Kahit kumain ako nito araw-araw. Talaga naman, ang sarap na ito. Hindi itong galonggong. Hapit na yan. Few moments later. Tikman na natin! Go! Tikman mo. Hawakan mo yung bowl. Hawa ko pala yung bowl. Init. Yun siya. Sarap! Plastic na. Sarap naman talaga. Talaga naman eh. Baya, masarap siya kasi nilagyan ko nga ng pampaasim. So parang naging ano siya, tinolang sinampalukan. I don't know. Sinigang na tinola. There. That's the name. Sinigang na tinola. Andasa. Masarap. Ako nga patikim. Hindi ko nakikita. Tikman natin. Ang sarap. Ibang level yung nilagyan ng sinigang mix. Ang sarap. Ibang level. Yum! Sarap! So, that's it for now, guys. Maraming salamat sa pagtutok. Uy, matatapon! Matatapon. Ang layo-layo. Ibaba mo na. So, kakain na kami. Hindi ko na ibibidyo yung pagkain namin. Baka tumapon. Doon ang layo. Ang ano-ano. Hindi ko na ibibidyo yung pagkain namin kasi it's too much for you. Alam ko, it's too much. So, Hindi ko naman nakikita. thank you for watching. And, kung nagustuhan nyo tong video na to, just, ano yun? Like. Hit like, comment, and subscribe on the button. So, and, mali. Brad, baka malaglag. Hindi siya matatapon. Again, so kung nagustuhan nyo itong video na to, just hit like, comment, and subscribe. And see you on my next vlog. Bye-bye!